Okay, isang mapagpalang araw sa inyo lahat mga kasiyasat worldwide. Again, welcome back to our talakayan segment ng ating Batakan Probe. Today is January 8, 2021. At ang tatalakayan ko sa inyo ay isang reaction video. Actually ito, tungkol sa napabalitang kaso kung saan aksidenting na baril ng isang pulis ang isang construction worker no habang nagsasagawa ang nasabing pulis ng isang hot pursuit sa alleged robbery suspect no actually nangyari ito sa Pampanga okay pero actually natabunan na ito ng mga hot issues kaya medyo nawala siya sa eksena pero bago ako magpatuloy ay gusto kong batiin at i out yung mga tropang vlogger na sumuporta sa premiere ko kahapon no sina IGT channel Artao Totoan Vlog, Anabel Channel, Lolito Vlog TV, Nika Araujo, Hanipay Ms, Rashid TV, Charles M, Unvlog TV, Donix Unvlog, Tanya Tabs, Chevels, Desires. Hindi ko alam kung kaninong alagad ito si Chevels. At Trail Walker, Tsaka yung mga hindi ko napangalanan dyan, uh, shout out sa inyo lahat at maraming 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 salamat sa suporta na ibinigay nyo sa akin. Okay? So, uh, dito sa ating talakayan, no, magbibigay lang ako ng mga ilang puntos no, yung mga importante no, batay sa ating uh, honest opinion. Okay, so, But before that, uh, tatalakayin ko sa inyo o ibabahagi ko sa inyo yung facts na nangyari at ito ay batay doon sa disclosure ni General Val de Leon, yung RD ng Region 3. Valeriano Dillion sir, shout out sa iyo. Itong si General Val, Ito yung pinsan ng isa nating tropa no at siya yung dating naka-assign kasi sa ano sa firearms and explosive office kung saan may mga transaksyon tayo dati okay so batay nga sa ulat na kanyang uh, diniskas sa programa ni Karen Santa Cruz sa Big Time Balita no nagkaroon nga daw ng Rabir hold up sa isang bayan sa bayan ng San Matias kung saan naka at large yung ano suspect so as a matter of protocol nag-establish yung mga tropa mga naka-assign sa nearby areas nearby towns ng isang operation no? dragnet operation para for the possible apprehension ng suspect o rubber kasi ito nga ay nakawala no hindi nabutan ng mga responding personnel mula sa PNP at ito namang si Pinida akmang sa kanyang bahay kung saan nakamotor din ito at dumaan doon sa choke point na binabantayan ni Ramirez at noong siya ay sitahin dahil kaya ito sinita batay pa rin sa report kasi tumugma sa description na ibinigay doon sa spot report na ibinigay tumugma yung description ni Pinida itong biktima doon sa suspect kaya siyempre sitahin siya eh for unknown reason e, tumuloy tuloy so malinaw ito na disregarding uh, yung dinisregard niya yung officer na napapahinto sa kanya no at again dahil yun na protocol pa rin hinabol ito ni uh, police officer Ramirez hinabol niya kumuha siya ng isang rider umangkas siya doon at hinabol no at noong inabutan akmang inabutan pinapahinto itong biktima na huminto pero for unknown reasons pa rin bakit naman kasi hindi huminto no tinuloy tuloy niya no eh, imbis na huminto para makipag-usap ng maayos kasi dapat ganoon naman kung wala tayong kasalanan bakit tayo tumakbo bakit natin tinatakbuhan ang ating kapulisan wag nating silang takbuhan eh maliban na lang siguro pag mga alanganing uras pero yung mga ganitong tanghaling tapat huwag natin takbuhan yung ating ano, huwag tayong matakot sa kanila kung wala naman tayong kasalanan magtaas agad ng kamay at magsabi na sir ano bang problema dapat ganun para ma-identify tayo ma-identify yung ating pagsunod sa kanila kasi ano naman yung ating mga polis eh may mga is open naman dyan hindi naman basta basta nananakit yan okay so yun nga pinapahinto at ayaw huminto at syempre protocol pa rin na nakatutok yung baril ni Ramirez doon sa biktima no? which is ginagawa naman talaga yan procedure pa rin yun kasi sa mga ganitong hot pursuit operations mga habulan eh, siyempre, pag ikaw ay humahabol, kailangan hindi mawala yung focus mo doon sa hinahabol mo. No, otherwise, kung armed yan, uh, din na mo, uh, definitely mauunahan ka. So, that is the principle. Kaya kung bakit <laughs> nakatutok. Pero ang problema nga dito ay nabaril niya na nakalikod yung biktima at ang A rason daw kung bakit niya binaril is isang aksidente. No, 'yon yung ating pag-uusapan. Okay? So kasi uh, kahit sabihin natin ordinaryong civilian no, sa unang tingin mahirap tanggapin na aksidente dahil ang nangyari nga nagkaroon yata ng tatlong putok No, although na sabi ni General Bal na parang yung unang tama naman niya ta is yung shoulder ng biktima. No, so tatlong putok tapos nakalikod. Nakalikod yung biktima. Okay, at ang public expectation kasi no ng natin sa ganitong sitwasyon, no, bilang police officer, alam dapat ni Ramirez yung mga safety measures na kanyang gagawin para makaiwas sa mga ganitong pangyayari. Ito nga yung aksidente. Okay? Pero kung ako yung tatanungin nyo, no, according to my decent opinion, hindi aksidente ang nangyari. Kundi ito ay resulta ng nervyos. No, kasi nga naman yun nga, ulitin ko, paghat-pursuit operations, eh, siyempre, kailangan naka-focus ka, no, concentrate doon sa yung hinahabol at hindi talaga mawawala yan yung kaba dibdib. No, that is very normal, no, kahit sabihin pa nating dalubhasa ka sa mga ganitong sitwasyon. Okay? Kasi yun nga, mahirap ipaliwanag kasi na aksidente yung tatlong puto. At marahil no, nagkaroon ng ano uh, lapses sa judgment ng police officer. Kasi, siyempre, dapat sa ganitong pagkakataon, firm yung ano niya, judgment niya. No? Hindi naman lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang hinahabol, yung suspect na si Pinida ay nasa harap lang niya. At walang pagkakataon si Pinida na bubunot. Kung siya man ay armed, ay walang pagkakataon na bubunot ng baril kasi siyempre nakahawak siya sa manibila ng motor no kung saan kasalukuyang parehas na silang tumatakbo. No? So, yun yung particular circumstance na dapat kinonsider ni Police Officer Ramirez. Kasi, tiyak, no? pagdating sa korte, no? sa prosecution at court, ito yung ibabanat sa kanya. Okay? Pero, anyway, under investigation na yan, at nasabi naman ni General Bal na nasa custody na ng kanyang official itong si Ramirez, Uh, at ang best effort na lang dito is uh, tayo ay manalig no at umasa na mabibigyan no ng karampatang hustisya yung pagkamatay ni Pineda no in spite of the fact na yung mga nag-iimbestiga ay kabaron nila yung salarin pero gaya ng una kong reaksyon nung naririnig ko yung usapan ni na Karen Santa Cruz at General De Leon. Yun nga eh, paano naging aksidente. Eh. At syempre kung ako yung COP dyan, uh, yung investigo, ng investigator na gumawa ng report, hindi ko pipirmahan yun. No? <laughs> anyway, basta hindi ko pipirmahan. Okay? So, at hinggil pa rin sa kasong ito, bigyan natin ng diin yung isa sa mga naging action taken ni General Dillion no, kung saan inatasan na niya yung mga kanyang training officers marahil sa region at provincial na magsagawa no, ng kaokolang action no, relative sa incidente pa rin na ito. Siguro magkakandak sila ng uh, mga necessary training. Kasi kung ako yung tatanungin nyo, no? Dapat kasi sa tropa ng kapulisan at kasundaluhan ay magkaroon talaga ng ano, particular sa PNP kasi sila yung medyo ano ngayon, medyo something na inaalat o no, minamalas, no? Magkaroon dapat ng ano, regular immediate action drills and exercises, no? No, on how to dispose no kung paano pangasiwaan no, ang mga ganitong uri ng insidente, mga robbery hold up, yung mga habulan na yan, no, and other sim similar incidents. No. Kasi, siyempre, bilang may experience din sa training, no, tayo kasi yung mga civilian, lalo yung mga hindi nakapag-training dyan, no, dahil pulis nga, di ba? Pulis o sundalo, inaasahan na natin na ano yan. Oo nga, well-trained nga ang mga yan. No? Pero ang training kasi is a continuing process. Tandaan nyo yan. No, kahit nakuha mo na lahat ng training mo, no? after six months, after a year, pag hindi mo ito naman isinasagawa sa arawang gawain mo sa iyong trabaho, ay siyempre kakalawangin ka. No? Malaki ang epekto nun, no? malaki ang apektado, no? may psychological impact yan, no? Particularly doon sa ano mo, kumpiyansa mo sa sarili na kaya mong gawin. Of course, matatandaan mo yung mga procedures kasi nandiyan na yan eh. Ganito yung gawin, ganito ganito. Pero yung katawan mo, yung galaw ng katawan mo ay hindi na siya proximate doon sa iniisip mo. No, at yun nga, yung pinaka ano talaga dito is wala ka na yung, yung kumpiyansa mo sa sarili. Medyo wala na. No? Pawala na. At talagang walang-wala na kung eh, siyempre nag-training ka ng komando lahat-lahat. swat, tapos ma-assign ka naman sa opisina. Eh siyempre magkakaroon talaga ng ano yun. Kakalawangin ka talaga. No? So, napaka-importante yung training. Kaya nga, maganda yung action taken ni General Bal na ito. No, kailangan, hindi lang after this, no, naway tuloy-tuloy. Kasi, siyempre lahat naman ng tropa ay nakikinabang at of course yung taong bayan at least kasi yung mga ganitong klase ng insidente ay may natin at tayo rin ay nakikiramay sa pamilya ng biktima. No? Condolence po sa pamilya ng biktima at sumalangit nawa na yung kaluluwa ni Mr. Pineda. At of course, ah uh, ako rin ay nakikisimpatya kay Police Officer Ramirez kasi batid ko naman, batid natin from the very beginning na uh ginawa niya no ang kanyang mandato no ibang kaso to no ito ay malayo doon sa mga naunang cases kung saan naman yung institusyon ng kapulisan no sadyang talagang ginawa ni Pinid ni Ramirez ang kanyang trabaho something na meron lang kulang no kaya nga yun nga yung lagi nating sinasabi na itong mga tropa no ingatan yung constitutional rights ng tao kasi napakahalaga yun no? kahit sabihin pa nating criminal yan no? meron kang uh, personal knowledge no lahat-lahat in so on, in so forth na criminal yan no meron pa rin yung tinatawag na constitutional rights hindi basta-basta baril na lang ng baril kailangan pag bumaril ka ay makatwiran at ito ay naaayon sa batas para makaiwas ng asunto Okay kasi pagdating sa mga abogado, iba na. No, minsan iba kasi ang ano eh pag mga pagdating sa mga ganitong kaso, yung interpretation kasi ng law enforcement, prosecu prosecution at korte ay magkakaiba na. No, kawawa yung mga tropa sa kapulisan na nagtatrabaho na sa tingin nila tama yung kanilang ginawa, but then magkakaroon sila ng problema in the end. So, kawawa naman sila. Okay? So, yun lang mga kasyasat, yung mga importanteng bagay no? Uh, relative sa kasong ito na actually yun lang yung gusto nating talakayin. Okay? So, hanggang sa muli, laging tandaan na iwasan natin ang fake news, huwag magpalin lang at ugaliing magsyasat. salut at mabuhay!